Oh, parang t-shirt. Oh, t-shirt nga. Anong design ka from? Hindi ko pa nakikita. Hello po mga ka-Promdi, magandang araw sa inyong lahat. At ito na lang po ako, parang kailan lang lakas-lakas ng ulan. Pero ngayon ito parang summer na ulit. Yung tuloy parang tinatamad akong kumilos. Ang parang sakit sa katawan. Nung dumating yung friend ko, sobrang dilim palagi ng panahon. Pag alis kami dito sa ibang lugar mainit, tapos dito sa lugar namin sobrang dilim at palaging umaabon. At yun, hindi ko sila naisama dun sa maganda namin na paliguan. So ngayon ka-Promdi, dahil dumating yung friend ko, ay mayroon siyang dala-dala sa akin na parang sabihin na natin na special about delivery. So dapat kukunin ko siya sa Baguio, kaya lang dito ako sa Bicol. So hindi ako nakasama sa aking kaibigan dun sa Baguio. Kaya ang ginawa nung friend ko na ka-Promdi na taga Baguio ay inabot na lang sa sa kaibigan ko yung na ibibigay niya sa akin. So as usual, okay naman siya. So pinapakita niya sa akin sa picture, but in person hindi ko pa siya nakikita dahil dahil dumating yung friend ko, inabot niya na sa akin. Dahil ito ka-Promdi, hindi na siya nakabalot sa magandang lalagyan dahil pinabot lang naman. So hindi na siya, kasi kung pinadala sa LBC or GRS, so siyempre nakabox siya. So first time po ito sa akin ka-Promdi na may nagbigay sa akin ng items na mayroon tatak na certified Promdi. Sana all. So, ito, hindi ko to alam kung anong klaseng laman nito dahil nakabalot pa. Hindi ko kasi binubuksan nung nandito yung friend ko kasi nahiya ako. Baka sabihin para naman ako sobrang excited ko naman. But, excited talaga ako ka-Promdi kasi wala naman nagbibigay sa akin. Yung mga kayo lang din naman yung nagbibigay sa akin, yung mga nakaraang panahon, wala talaga. So ngayon lang ako nakaka-receive ng mga ganitong item, may mga nagbibigay sa akin. Ano kaya to? Daming maganda pa yung packaging nito kasi yung galing Japan na basag. Tapos ito, glass siya ka-Promdi. Wala akong idea, ang ganda ka-Promdi wala akong idea kung para saan ito, pero siguro parang flower base kasi mukha siyang flower. So maganda siya, mukhang matibay. Then, another. Ako baka matumba. Wow! So, ito yung pinapakita niya sa akin sa picture na ibibigay niya sa akin. Pero ito, wala naman siya ito sinasabi na bibigay niya kung ganyan. So, ayun ka-Promdi, nakakatawa naman. Nakakatawa siya kasi yung picture ko yung nandito, ayun nakikita niyo, tapos mayroon pa dito. So, ang gwapo ko pala ka-Promdi dito sa mag. Siyempre maganda tong parang collection ko. Pwede ko rin naman siyang gamitin kasi mag siya. Kaya lang, pag may nakakita ng tao, siyempre
nahiya ako na yung mukha ko nandun sa tasa. Parang corny naman. Pero maganda siya ka-prom day yung pag-effort ni Ma'am Raquel na magpagawa ng ganito. Siyempre, pag mga isang piraso lang naman, parang kapag ikaw yung gagawa, parang ayaw mong gumawa ng ganun, di ba? Pag one piece lang. So, dapat marami yan. But, siyempre, yung effort ni Ma'am Raquel, nandun. Kahit hindi siya mumurahin, ay kahit hindi siya mamahalin, siyempre, alam ko yung value niya. May value siya kasi, ayun, pinaghirapan niya. Kaya lahat na dumarating sa akin, pinapahalagan ko. Dahil hindi naman siya pinupulot. Ay, so, ayun. At siyempre, gustong-gusto ko po ito, Ma'am Raquel. Marami pong salamat. Ayaw ko ba't mahilig ako sa mga ganito. Sometimes gusto kong bumili ng ganito. Pero, parang namamahalan ako. Kahit na meron akong pamili, hindi ako makabili kasi yun nga iniisip ko mahal. So, salamat po Ma'am Raquel sa bracelet. So, napakaganda po nito at isusuot ko po ito. Then, another, wow! Kulay pink. Kakamping. Pero, tika. Plastic po siya, hindi siya babasagin. Pero maganda rin. Ang problema lang kasi kapag binibigyan ako ng ganito, gusto ko siyang display. Kaya lang, wala naman akong mapagdi-display. Kung nakikita niyo yung kubo ko, halos kwarto lang lahat na nilagyan ko lang ng lamisa. So pag dinin ako dito, parang magiging over decorated. Ang gusto ko simple lang, may isang piraso lang okay na. May TV, yun lang ang gusto ko sa isang bahay. Ayaw ko ng maraming decoration, but I appreciate naman yung mga binibigay sa akin, katulad nito na binigay sa akin ni Ma'am Raquel. So, meron pa siyang mga shell. Namumulot ako ganito sa bundok, yung mga malalaking yung kuhol ba yun? Yung mga kumakain ng halaman. Pero sa bundok kasi malalaki. So, meron akong ganito sa likod. So, iniipon ko lang, dinidisplay ko, dinidecor ko din sa mga halaman. But ito galing ito ng dagat na sigurado. Ayan, mga shell. That time, pinadala niya na ako nito madami. Ayan. Ayun, kulay blue. Ayun. So, ayun ka-prom di tatlong piraso. Isang kulay pink, isang fuchsia, isang kulay blue. Then, ang favorite kulay ko ka-prom di kulay blue at gray, saka white. Yun ang gusto kong kulay. Ayan. May laman din siya na shell. Katulad dalawa. So, tatlo na siya. Then, ito. Wow! May sombrero. Ayun ka prom day, certified prom day. Then sa likod ay smile. Then baliktaran siya. Ayun ko lang napansin ko. Baliktaran siya. Certified prom day. Then sa likod din smile. Ganda Kasi inom ako ng coffee. Si certified prom din nakikita. Then si certified prom day yung personal gumagamit yung certified prom day. Then another ka-prom day. Oh, parang t-shirt. Oh, t-shirt nga. Anong design ka-prom day? Hindi ko pa nakikita. Oh? Mukha ko rin nakalagay dito, pati yung kubo ko, parang ganito rin siya, oh. So, ayan, napakaganda niya ka-prom day. Kamukhang kamukha ko. Ayun. Nakakatuwa. So, gusto kong, siya, kasi parang pag sinuot ko to, siyempre titingin sa mukha ko, tapos titingin sa damit ko. Parang baka pagtawanan ako. But napakaganda nung ginawa ni Ma'am Raquel.
Napakagandang souvenir from Kapromdi. Ayun, tapos syempre nakakaluwag tawag doon, nakakalubag sa puso na may isang Kapromdi tiyaga, nagmalasakit na magpagawa sa akin ng mga ganito. Kasi kung ako lang naman, hindi ko kaya magpagawa ng mga ganito. Yung even yung t-shirt, siguro siguro kung gugustuhin ko rin naman, pero siyempre wala akong tiyaga magpagawa ng ganito. Isipin mo na lang na yung pagpagawa nito sa isang piraso, hindi ayaw ng mga printing machine na magtatanggap ng isang piraso. Minsan gusto nila dozen or 100 piece, pero ito isang piraso. So napaka tiyaga ni Ma'am Raquel. Maraming pong salamat sa aking ma'am na taga Baguio, si Ma'am Raquel Dacalayanan. Ma'am Raquel Dacalayanan. Ayan po. Maraming pong salamat sa t-shirt. Ayan. So bagay na bagay ito sa akin. So gusto ko siyang isuot, pero gusto ko siya display dito sa aking room. Ayan Kapromdi, dahil tapos na akong maghalongkat ng binigay sa akin ni Ma'am Raquel. Gusto ko mag-shoutout muna. Teka lang. So ayan Kapromdi, masyado akong nasisilaw dun sa lamisa kasi nakatama yung napakatinding sikat ng araw. So, babatiin ko po muna ng isang maligayang kaarawan si Ma'am Rachel Vaughan, na anak po ni Ma'am Raquel Dacalayanan na taga Baguio. Ma'am Rachel Vaughan, happy birthday po. I wish na magkaroon ka pa po ng maraming birthdays at maging masaya ka po sa araw na ito dahil sa iyong kaarawan. Siyempre, mag-iingat ka palagi kung saan ka man naroroon, at lagi kong nakikita ang post ni Ma'am Raquel na lagi kayong kinikil ang kanyang mga white lady. Ulit po, happy birthday po Ma'am Rachel Vaughan. I think nasa Denmark po ito or Britain. So, hindi ko sure kung nasaan po siya kasi hindi ko alam kung sino si Ma'am Rachel na tinutukoy ni Ma'am Raquel na kanyang anak. Kasi parang dalawa sila, nasa Denmark at nasa Britain. Hindi ko alam kung sino doon sa kanyang white lady. So, white lady talaga kasi nakikita ko sa mga post ni Ma'am Raquel, white lady yung tawag niya sa mga anak niya kasi ang puputing nila. So, ayan po, happy birthday po at enjoy your birthday. So, ayan po mga Kapromdi, mag-shoutout naman po ako ngayon. So, shoutout po to Ma'am Arlene Lera, Ma'am Lia Sumira na isa pong plantita na syempre nagiging friend ko na rin dahil palagi kaming nag-uusap. Then, my friend from Bogota, Colombia, Ligia Dasa of Bogota, Colombia. Hula and muchas gracias. Then, Jade Crystal, shoutout po. Shoutout din po kay Ma'am Cheryl Mahusay, Anas of Oriental Mindoro. Caballero Clan from Sol Badgay. Ang Caballero Clan po ay nandito sa Lagunoy, sa Barangay Hinorangan, Sitio Managnag. So, kung saan po kami nanggaling, yung pinanggalingan ko nung bata pa ako. So, alam ko po itong Caballero Clan. But si Sol Bad Guy, hindi ko siya kilala. But yung Caballero Clan, kakilala ko po ito. So, shout out po sa inyo. Kay Ma'am Liberty D. Guzman of Hirona Tarlac, Cory Villanueva from Muntinlupa City, Fred Lizer Tulusa of Batangas, Mami Emily of Santa Rosa, Laguna, Asbiti Daria of Binangunan yata yun. Asbiti Daria from Binangunan, Rizal. Then, shout out to GC Vlog number 27 from Binyan, Laguna. So, ayan po mga Kapromdi, maraming pong salamat sa inyong panunood at pagsusupport sa aking munting vlog. At sana po na-enjoy yung bawat content ko na pinopost. Ayan, maraming pong salamat at
So, ayan, kung hindi pa po pala kayo nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Sometimes may mga videos ako na magaganda, sometimes hindi nyo naman nagugustuhan, but pinaghahandaan ko naman palagi yun at ginagawa ko para maging maganda. So, ayun nga po, maraming po salamat sa inyong panonood at Diyos mabalos po.